Matang wala ka, yung malaki ito doon manalawasan. Pagbubuhan na kalo naman ramay na. Bumiyag kita rarap. Bangun nyo na kayo sa paro-paro. Ramburan yun. Ramburan yun. Bila kaya kumarat. Ramburan yun lang ng kuwanan. Ali na pa yung kay kaso po kayo. Pura ako. Atan mo na ba yung anak? Ang makaliyaw wag yun nakuha. Nakaitam. Yan yung problema niyan. Tanda kaya tanda kaya kacil ano? Hey, naway naway. Doon na ba kaya pa yung anipay doon? Doon na kaya yung ano kaya pa ito. Ay, kuangon. Tumipad. Kuangon. Basihan mo ni kaya mo. Tumipad. Kuangon nga tumipad sila bud.
Sigad na kayo nakukuha dali nakakapapay mo sa kanarbi. Hey, hey, yung miskano ni Kiraw. Hindi naman maibigay na naman mo. Hindi ko bukan nyo na puro. Hey, naway na. Hindi mo tumugay sa lugar. Kaya nga makama ko nangyapit yung parang eh. Hey, hey. Hey, naway na. Ako na sa panipay, tadi mga pagkapapay. Sagot ko na madara naman ako. Paganda na eskala pa mga sugot kami. Hey, naway na ako ni si Kaitap. Ito na natin ang Natin sa kanya mga abas niya.